Hi, so guys, mandaming tao dito. Hindi ko alam kung gagawin. Pero pipilitin pa rin natin. Nagala tayo sa labas kahit gaano kainit. Tataryahin natin. So ito na nga guys, palabas na kami ng escalator. So nahirapan kami makit kaya nag-escalator kami. Hindi na kami pumunta ng elevator. So ito na, nakakamdaman ko na yung init guys. Ayan na siya. Yan na nga. Ayan isa, nawala na ng buhok. Sobrang init. Ito na kami guys. Kalapit na sa mall. Sino to? Sino to? Ito, sino siya? Ayan, vlog. Ano to? Wala daw, bawal daw yung Bawal lang magharapan. Magharapan. Hindi nakatayo yung ano. Dapat ganito lang daw. Sige, doon ka sa gitna. Gawa ka lang. Naluluhod ako. Guys, napakainit. A few moments later. So guys, yan, nag-rate na kami. Bawal pala itaas yung kamay na ganon, so whatever. Kasi nga simbahan to, hindi pwede Ano yung na lang, parang nag-enjoy ka. paano pag yung kilikili mo, masama-sana, hindi mo talaga pwede yan. Sorry, bakit pasensya na. dapat hindi ka proud sa kilikili mong basta. Papasok na kami ng mosque. Dami tao eh, medyo mainit. Pasensya na yun, sweating ako. Swede? Ganun? Sweating. Nakikita niyo yung mga beads mo. Ginto yun, totoong ginto. Ginagawa mo? Totoong ginto ba? Gold painted. Napalaw. Sa dulo. A few moments later. So ayun na nga guys. So inahu kami guys. Grabe, sobrang init. Pag-ulit sa nga, galing sa Grand
pauwi na kami. Medyo hassle yung init. Pero still the best. The experience was the best, completely 100%. Tapos, nako, nakakainis yung mga security. Pero, tama naman, trabaho lang nila. So, marami pa rin tao. Still ongoing pa rin ang ano. A few moments later. Naantok na ako, guys. Nantok na ako, guys. Bye. Pauwi na kami. Doon tayo yun sa may reception desk. Doon yun Exit parking. Sige. Guys, galaw tayo sa parking. Hindi na tayo, baho. May tayo. Nakakaiba ako. Bubulok ang bugret ko. Kahit ko to. Sama-sama yung edges ko. Hindi mo may pumapatak pa na tubig. Salamat naman sa sponsor namin, ang Mosque.